Nakatanggap ka na ba ng mensahe na ang nilalaman ay magkakapera ka raw? Ang kailangan mo lang gawin ay i-click ang link o di kaya naman mag-send ng registration fee or kung anumang fee para maklaim mo raw ang iyong prize. Wala ka namang sinasalihan. Wala ka namang maalalang contest na pinasukan. Wala ka rin namang maalalang pinagbigyan mo ng iyong cellphone number. At dahil alipin ka ng salapi, pwede ring mukha kang pera. Ay, isama ko na rin pala yung sarili ko. Dahil alipin tayo ng salapi at mukha tayong pera, papatulan natin yun. Magbabakasakali tayo na baka ito na ang solusyon para magkapera tayo o madagdagan ang pera natin. Kaya lang, imbes na madagdagan ang perang meron pa ka, nawala pa. May nakuha sa iyong impormasyon na hindi naman dapat. O perang pinaghirapan ang nakuha sa iyo na hindi naman dapat. Magnanakaw pala. Scam. At ang matindi dito, lakas loob na tatawag sa iyo. Para sabihing na-lock ang iyong bank account at kailangan mo itong buksan. Samut-saring klase ng scam ang laganap ngayon sa mundong ito. At alam mo, kabisyo, in the past 8 months of 2024, lumaki po sa 200% ang mga nai-scam dito sa Pilipinas. Paano nga ba supili ng mga ganitong klaseng tao na magnanakaw, na manluloko, mandarambong, o sabihin nating evil? Yung walang ibang ginawa kundi manlamang ng kapwa. Hindi lumalaban ng patas sa buhay na ito. Ano ba ang dapat gawin sa kanila? May dapat bang gawin ng gobyerno? O tayo mismo ang dapat may gawin? Parang hindi na sasapat yung awareness at impormasyong ipinakakalat sa atin na wag basta funny, as in funny-walain. Dapat may gawin kung sino man ang namamahala. Dahil ito ay security issue. Tama ba, kabisyo? This is a security issue. Oh, tama daw ako. Ay, ang gusto ko pa naman yung nase-secure ako. Parang hindi naman nase-secure ako ng ano. Charot, darot. Buti na lang yung fiancé ko, nase-secure ako. Charot! Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi tayo magsasama. Kapiling ang inyong Basa Princess DJ Rocketera, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sekreto. At eto na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files.
Gusto akong patayin ng pamilya ng partner ko. OMG! Bakit gustong patayin ng pamilya ng partner ng secret call sender natin? May ganun bang klaseng pamilya ng partner? Bakit humantong sa ganun na gusto siyang patayin? Ay, baka ibang klaseng patay yun. Diba yung you can kill someone with a smile, Baka may killer smile lang or killer breath pag mabaho yung hininga. Charot with the rot. Anyway, abangan mo yan kabisyo sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess DJ Racket Erati kay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!